UBO. Pero, tropa natin. Oh, sino? Si Paring Radyo. Oh, bakit? Sinugod sa ospital. Bakit? Pagdating doon, dead na kayo doon. Ano nangyari? Eh, patay na eh. Patay? Oo. Paano namatay? Dahil sa ubo. Dahil sa ubo lang namatay agad. Oo pa. Eh, alam mo, di ba si Paring Radyo eh, kabit ni, ni Osang. Oo, yung... Bata ng pulis. Oh, Eh, nasa bahay ni Osang si Paring Radyo. oh, Tapos dumating bigla yung pulis. oh. Eh, ginawa ni Maring Osang, pinagtago si Paring Radyo dun sa ilalim ng kama. Oh, Ayos na sana eh. oh. Kaso biglang umubo. Eh, Puta, umubo. Pinatay ng pulis. Ayop ka, Teryo.